trip na siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sayang ka na naman. Ang lakas mong kumain, tapos yung tiyan mo, ang laki-laki, ni hindi mo na nga siya makita. Sige nga, tumungo ka nga. Tingnan mo nga kung nakikita mo pa siya. Yung sapatos. O, diba? Hindi mo na, kamusta ka na nga, junior ko? Hindi na kita makita, ang laki-laki ng tiyan ko. Yan, dyan tayo magaling. Sige nga, matanong nga kita. Teka lang, nagbabalik ko. Baka makalimutan mo yung pangalan ko. Nagbabalik ang inyong kadaldalan, DJ Mara Tony. At bago ang lahat, alam ko naman marami kang kinain kahapon. Ano? Kain na o lamon na o sisi later? Tignan mo. Ang hiling mo kasi kumain ng pizza, milk tea. Di ka na natantanan, B. Onting yaya lang sa'yo ng kaibigan mo. Bigay ka kagad. Yan. Taas kamay. Lahat ng mga marurupok. Well, minsan talaga kapag ka Monday, medyo feeling guilty. Sino ba dyan ang guilty? Taas kamay. Dali! Lo, kunwari ka pa. Kita mo nga yung kanin na binaon mo, B. Ang dami. Anyway, bibigyan kita ng ilang mga tips at tricks kung paano mo hindi mararamdaman ang pagiging guilty today. Given na it's Monday, ang hirap talaga kapag ka-feeling mo ang laki-laki na ng mukha mo, be. Paano ba tayo magiging masarap niyan? Hindi ka nagda-diet. Ito na, tip number 1. Ayan, makikuha ng lagay mo ng tubig, dali. Kunin mo yung mamahalin mong Aqua Plus, hindi pala ilagay soft drinks. Magtubig-tubig ka. Alam mo, minsan, kapag ka-feeling mo, nagugutom ka, hindi mo alam, nauuhaw ka lang pala. Oo, ganun yun. Tip number 2. Oh, wala ka namang ginagawa, di ba? Alam ko naman nakatambay ka lang dyan. O, wag mo iwan yung cellphone mo, hindi mo ako maririnig. Maglakad-lakad ka, tapos mag-sightseeing ng konti. 15 to 30 minutes. Punta ka sa palengke. Bili ka na rin ng gulay, pang ulam mo mamaya. Para naman mabawasan ng taba, B. Bala ka, pag nagkasakit ka, di ko kasalanan yan. O, ayan, no. Tip number 3. Mamaya, pag uwi mo, since ang dami mong kinaing fast food nung weekend, ang masarap na ulam, kapag ka Monday, munggo. Yan, munggo. Tapos lagyan mo ng dahon ng ampalaya. Lagyan mo ng sotanghon. Ay, pagkasarap. Lagyan mo ng pritong bisugo. Ay, tapos siya pa nagluto. Ay, all in one package. Kasi ito, last na last. Tamang-tama, habang medyo naghihintay ka ng pasahero dyan at binabantayan mo yung babaeng maiksi ang palda, tamang-tama, stretch muna habang nakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mamaya ulit, wag kang alis. Ito na si Marco Season. Mamaya, babalik ako. Ang pag-ibig